Good morning, Paknit! Paknit, ligo kayo ngayon, Paknit! Baba tayo, guys. Good morning! Nasa baba daw sila. Napaliguan si Dingdong. Silipin natin. Ito na yung isang sakong, dog food na kapalit nung, dachshund. Silipin natin, guys. Saan nagpapaligo? Saan sila nagpapaligo? Ay, ayun! Ate? Opo. Ay? Oo nga eh. Hi guys! Ano te? Hindi ko sinama yung bag kasi baka mabasa. Saan paligo? Sila tatlo. Enjoy kayo dyan Saan na kumuha ng tubig? Dyan? May dyan te? Dingdong! Yan ang masarap. Ay, may... Wala ka ng garapatan niya dito. Oh, tinanggal niya. Ayun po nga, meron parang may... Maliliit. Ang dami pa rin. Ano na lang natin, ganyan kay Poknat dati. Ano na lang natin, yung pinapatak. Ang sarap. Gusto ka Dingdong? Ha? Okay ka lang. Ba't ka pilay? Yan mo lang. Mapatay na yan eh. Kaya ano niya, karne niya. Oo nga eh. Pabet natin yan. Na. Bait naman siya eh. Oo nga. Ito pa anak ko. Kuhanin mo yung mga Excuse, Ronald. Bango ni Dingdong Kain tayo guys. Breakfast. It's 9:30 na. Ayun. Wala na sila. Ito pinabili ko kagabi kay Sel. Sabi ko kain ako pagdating. Ayun. Hindi na natuloy. Ninit ko na lang siya. Inihaw na isda. Tapos gumawa ako ng bagong sausawan. Talong. Nagprito ako. And then ito kay Daddy. Ayan. Ano lang to. Nuggets tapos luncheon meat. And then nagsangag si Sel. Ayun. Ano pa si Sel sa baba. Nagamot si Dingdong. Ito na pala guys yung yung bagoong, yung ginagamit namin sa kapag nagkakaldereta ako. So ayan, magre-reseller ako. So available na. Enroll lang ako. Tag dito. Message. Comment lang kayo sa comment section patapos ko yung number ko. Okay, sa Viber. Order kayo. Available din to sa mga bazaars ko guys. Busy si Kalbo guys. Ayan. Siya na lang gumawa. One down. Paan na lang yung lalagyan. Yay! Pero kailangan pa namin gumawa ng dalawa. Kailangan niya pang gumawa ng dalawa nito para sa sa Muntinlupa Bazaar. 'Di ba? Yung binibenta kasi 1.7. Kaloka. Magkano lang yung yung kahoy? 240 lang. 240 itong malapad, tapos 130 ito, and then 182. So, diba? Yun lang. Effort lang din. Pero puro sukat yan. Precision yan. Precision. Precision. Exotic. Cause we are gonna be forever, you and me. Para kang, ba yan? Tumitilaok na manok eh. Ayun guys, we're off na sa sa SM San Lazaro. So 3 PM yung doon, yung appointment. Hindi siya appointment. Hindi ko lang talaga makuha yung tamang term. Anyway, ayun, gumawa pa yan si Daddy ng ng back panel ko. So good job my dear. Yun. I know. Sabay na ubusan ng tubig, hindi nakapaligo. Yung natitira ko 2 tabo siguro doon. Inanong niya na lang pantanggal ng sawdust. So, ayun guys, we'll see you later. Si Cristolo, hindi pa nga nagla-lunch yun eh. Tapos nagluto lang ako ng din, ng Pasok na. pork chop. Yun lang ni-lunch namin. So, yun, baka maano tayo ng YouTube. May sounds tayo. Morning! Morning! Afternoon. Afternoon na pala. Good afternoon, guys. Oops. The end of the day. We're here na, guys. Sakto, 3rd floor yung namin. Parking namin. And ito din. 10 minutes bago mag 3 o'clock. Umabot tayo. Hi! Bakit? Anyari?
Sira na nga kasi yung tear gland dito. Oh. Oy, oy! Hindi na nagmo-moist yung mata niya. Uy, alo! Bakit? Uy, may nakita na naman siyang Paano pagkain. yan? Baka mabulag yan. Malabo na nga mata niya eh. Minay-maintain na lang siya ng pampatak. Oh, meron ako na pampatak na ano, baka pwede yun sa kanya. Meron Kaya siya natin. naubusan Tapos siya. Yung naubusan. ganito Mapaga... Hindi, baka mapagaling siya. Organic yun. Herbal pala. Oh, sige. Sige, bigay ko sa'yo. Wawa mo ng kuya. Ay, galing naman eh. Binibigyan mo si kuya. Gusto niya si Kuya Nats. Binibigyan. Yan, inaagawan nga niya. Get dog food. Ay, kuya. Kagwapo naman ng batang to. Nakarilo pa, oh. Wow. Ay, tata. Oh. Lagi kang pormado, ah. Manliligaw ka na ba? Opo. Araw-araw. Ha? Uy. Niligaw ka na ba? Ay, papa. Papa. Ay. Ay. Si kuya, oh. Si kuya. Ay, kuya. Wawa mo ng kuya. Ay. Inagawan mo si kuya? Ay. Cute. Ay, ba't mo kinuha sa bag ko yan? Oh, binibigyan naman si kuya. Oh, papa. Ni, bakit yun eh? Nasiksikan kami dito sa ano, kwarto ni Dayan. Dito si Kuya Peter. Hi, Kuya. Hi, Pia. Hi, Kuya Natsu. Wawa mo si Kuya Natsu. Ganda nito ah. Puro oversize eh. Oversize. Kaya soto, wow. Ay! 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 Magti-trick or treat yan? Ha? Ha? Mag-trick or treat. Tiyanak na lang, diaper lang, tapos make-upan mo siya ng ano. Malungis. Ano? Ayo, yung ano na lang. Yung tag doon, gula-gulalatin mo na lang. Yung extra shirt niya na putay na di na ginagamit. Kunwari ano, taong grasa. Taong grasa. Ay, kuya. Yan, ching-ching. Nasa kwarto na nila. Pormado lagi ito. Kala mo naman. Sus! Ulo. Pero magkasundo na sila, ano? Ulo. Ko. Ayun na si kuya. Buli na si kuya. Ayun na. Ayun na, dali. Dali na. Oh. Ay, kuya. Ano na natin to? Dali na natin to sa ano. Doon naman na si Nene. Kasi may ano pa siya. Kailan balik niya sa vet? 16. Follow-up check up. Follow-up check-up pa siya. Bakit naman, kuya? Kawawa naman. Ay. Problema mo. Kasi kawawa siya dito pag wala kayo eh. At least doon. Madami siyang ano. Friends. Kasama. May babae pa. Ay! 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 Uy! Meron dito guys oh. Ang galing oh. Ano to? Blower? Maker para. Ay, Ang galing oh. Salt water guys. CCTV. Hi kuya! Ay! Galing yun ah. Ay! Sana magka-perla siya. Aling, meron ba? Club yan eh. Oh. Ah! Kalibay yan. Ano yan? Ito pa, meron pa dito. Oh, ito pa. Dami naman. Mommy! Yan! Ay! Ay, sabihin? Sabihin? Ay, sabihin? Thank you po. Sabi mo, thank you po. Cute, kito parang kailan lang eh, no? Ipapanganak pa lang eh. Ngayon, mag 1 year old na eh. Mga gantong araw, tutuwad-tuwad na ako eh. Hindi naman. Oo. Cutie! Oh, oy, papa. Pa-cute talaga ito. Oh, ay, nasa guys. Hi guys! Hi guys! Ay, makita naman yung sarili niyo. Hi! Ayun ikaw. Hi! Dahil na, paano yun? Dog! Tawagin yung dog! Tawagin yung dog, dali! Hindi siya marunong ng ganun. Chuchu! Dali! Chuchu! Kanina kinakaukaw niya si Natsu eh. Nakipaglaro siya. Oy! Tumago. Oy! Titi! Oy! Ayun naman. Pinaka Oy! na yan. Kunin ko lang guys yung ano, cage. Yun doon, kanino yung kinatsu ba yun? Yung violet doon. Saan? Iramin ko. Ayun, nasa gate. Iramin ko. Wala naman Ayun. itong page eh.
Ano yun si kuya? Ala, lagot! No, mahawa ka pa. Lukot na bata ka. Pag-away kuya. Kuya, Ano ginawa niya sa nampal niya? Ingay niya. Ala ka, ala. Asan si kuya? Ito na si kuya, oh. Ayun si kuya. Ito na, oh. Ito na, oh. Ayun si kuya. Ayun o. Bebe! Lucas! Ito na si kuya, oh. Ano na itong bata? Likot, ano? Grabe. ano? Si Kuya. Kuya, wawa mo nang kuya. Oy, wawa mo na. Oy. Oy, si kuya. Oy, so. Tapo na si kuya. Oh, oh, oh. Hello. Hello. Ano ba? Hello. Hello. Laki ng tuy-tuy niyan. Uy! Hello ko. Oh. Uy! Ulo ko. Ulo ko. Ulo ko. Ulo ko. Hello. Hello. Dali mo si kuya, dali. Dali mo, dali. Okay na na, oh. Oh, tayo mo si kuya. Dali na. Hello ko. Uy! Uy! Hello ko. Uy! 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 Hello. Oh. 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 Hello ko. Sige. Sige. Oh. Oh, ulo ko. Ulo! Ulo ko rin si kuya, ulo ko. Wala kang bata. Uy! Ang ginagawa mo dyan? Uy! Sisiksik siya. Uy! Sisiksik yan. Uy! Uy, may matay ka dyan. Sige ka. Lo, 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 lo. Ulo ko, si Pai ka ni kuya. Tan, dan, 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 dan. Tan, dan, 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 si Pa. Hala. Lagot ka. Si Pa ka ni kuya. Lagot. Hala. Hala. Hala ka. Hello. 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 Ayan. Hello ko. Hello ko. Ayun. Ayun. Ito. Hello. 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 Paano talaga siya? Oh. Hello ko. Lugod ko. Lugod ko. Hello. Hello. Grabe ito si Lucas ko ito eh. Wala, sige. Sige. Oh, wag mo ano niyang buntot. Wag lang buntot, anak. Sensitive yan, anak. Wala. Oy, ikaw talaga. Hindi ka awayin ni kuya, pero yung buntot, wag mong ano yun. Yan. Yan ang ano. Hinatid ako ni Bonso, guys. Ito na yung ano, yung cage. Kaso, ano? Ayaw talaga magpakita eh, no? Sabi niya, Ben, pa-vlog mo pa. Right. Pakita ka na, gwapo ka naman eh. Char. Yan. Saan yung sasabi mo? Man, Pero taga saan daw yun? ang galam. Katakot naman dito. May ano daw dito, parang may sinalvage. Hindi taga rito, pero dito hinatid. Reporter ka na. Tapos, binarel. Daw. Nahulog. Sino bumarel? Galam. Ano? Ano yung planted na parang pinlano na ano? Kalok mo Hindi na katakot. ba Kaya kayo kung maglalabas pagka ano, 10 oras na. Right. O sige na, balik na doon. Thanks. Lo. Dito na kami guys sa Gatchalian Subdivision sa Las Piñas. Yun, kunya namin si Junior. Union. Sa Union. Hindi pwede na. We're home guys. Meet Junior. Kalahin ni Maggie. Sigot kanina pa. Di mo na namin pakawala kasi naaway niya kanina eh. Galit na galit siya eh.
Hello, Junior. Hello, Junior. Ay, madya ka muna, ha? Ay, Diyos, ay, Diyos. Ayan, Dakshan, pure. Eh? Hello. Ay. Wala si Baby. Malaki lang yung tenga. Yan, sakto. Pag uwi namin, bumuhos yung ulan. Ano yan? Ano yan, ha? Threatened. Ano yan? Are you threatened, dude? Ha? Are you? Are you? Are you? Are you? Siyempre, love yan. Ixus. Yung tiyan ko laki, Ixus. Siyempre, love ka din. Ikaw naman, eh. Diba? Mas marami, mas masaya. Oh. Ay, Ixus! Ay, Ixus! Mamaya pa ako lang kita pag hindi mo naawayin si, ano. Hindi, magpapawalan yan. Gustong talunin niya, no? Oh? Junior! You are so cute, Junior! You are so cute, Junior! Asa si Miggy? Miggy? Tatapos si Miggy. Miggy, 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 Miggy. Miggy, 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 Miggy. Walang kupas eh, no? Pag kumanta na ako eh. Miggy, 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 Miggy. Yung kumangin yung ulan. Ha? Matunaw yung wood. Ay.